therefore, anytime from now on, pwede po tayo magkaroon ng hazardous eruption. So, that is why ang evacuation po natin ay malaki for alert level 4. Ito po correction, no? Narinig po namin yung kagabi sa isang teleradio program na ang permanent danger zone ng Taal ay 7 kilometers. This is wrong. Ang permanent danger zone po ng Taal ay ang Volcano Island. Kasi po pag pumotok po ang Taal, kung tayo po ay nasa pulo, ay we have practically nil chances of surviving. No? So danger zone po siya. Yun po yung permanent danger zone. So, ano po ulit yung question nila, sir? Actually po yung 14 yung meron po tayong identified na high-risk areas sa paligid po ng Taal Lake na historically tinatamaan ng bay surge. Kadamihan po sa kanila ay within 14 kilometers of the crater. Pwede naman pong lumawak pa yan eh. Hindi natin po alam ano. Pero yung historical eruptions po, ganun po yung descriptions. Based po sa pag-aaral namin, pwede pa siyang lumawak, no? Titingnan po natin, no? Depende po yan sa magiging activity. Pero ibang-iba po kasi yung condition ng Taal dati, no? Nung nililikha niya po itong mga bay surges na to. For one, mas mataas po yung elevation ng Volcano Island. Ilang beses na po siya nag-subside eh. Dahil sa pagputok. Pag habang pumuputok po, lumulubog yung Volcano Island. No? So, ibang-iba na po yung situation. Wala pong malaking lake sa gitna ng main crater. So, makaka-factor din po yun. No? So, titingnan po natin. Hindi po natin masabi ngayon, pero na-identify na po natin yung mga high-risk areas. And they are typically within the 14-kilometer zone from the main crater. Para mabis na yung sources, would you recommend declaring state of calamity sa area? State of calamity? Wala po akong authority na mag-recommend ng state of calamity. Wala po yan sa purview ko po. Ako po ay scientific, science lang po ang ating sinasagot. No? Even yung mga presentation, dapat na ba? Hindi rin po ako nandito po si Secretary de la Peña. Maaari po natin siyang i-welcome, Secretary.